na tayo ngayon. Nakarating na tayo. Hindi pa pala, bababa pa pala ng konti. Ayun, papasok na. Grabe. Spagiting pababa yung daan. Pababa ng pababa. Pababa ng pababa. Pababa ng pababa. Pababa ng pababa. Ayun, si ma'am. Yan ang kapitan natin ata yung ano. Ito ang kakapitan natin yung ayan o, yung sarap niya. Yan o, yung bubong sarap na may salamin. Harap ng bahay niya. Ha? Ayun o, yung harap ng bahay niya may salamin. Yan ang kakapitan. Sa bagay, naka-flat yan eh. Slanting yung ano natin eh. Ang ganda ng view. Mamaya, video natin yung view sa likod. Kami dito sa Batangas, grabing tarik dito. Ayan, si Boss Doms ang nag-drive. Tapos si Bro Rolly, taga-Gumbel Tudela, nasa harapan. Si Uding na, from Iloilo, ayan. Pawis na pawis. Grabe. Grabing tarik dito, packet na kami. Akyatan ito, akyatan. Grabe. Akyatan dito sa may Batangas. Grabe. Bundok to, bundok. Bundok. Pag hindi ka dito magaling ng driver, mayroon tayong umakyat. Kailangan magaling ng driver dito. Meron bang bababa dun oh, papuntang dagat yata yan. Yan, dito na kami sa highway. Ito yung simbahan. Tapos basketball court. Basketball court. Yan. Ito na kami, palabas na kami. Yan. Alright. Yehey. Katali ba yung kayata na naman to. Katali mo nga eh. Ano mo ito siyang? Ito tayo sa may Batangas. Ito yung bundok ng Batangas. Ayan. Nagibista si Bro Rolly from Gumbel Tudela. Ayan. Grabe, paikot-ikot dito. Ito yung tinatawag na ano, bituka ng manok. Bituka ng manok eh. Paikot-ikot. Bituka ng manok ng Batangas.